More! Ano ba next? Oh. Ay, yung pikiniitin ko. Okay. Magpailaw ka. Madilim. Ako'y nagulusa. Ay wala ka mo, mahal pa rin kita. Pala yun! Ay sa atas ko, pinahal ang beso na. Pero na tapas na rin, di kaya sa tapas. Ko'y namumuli na, na aking nabuhan. Ay, gusto! Ay! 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 Ay!